Laro-laro lang, okay? Laro-laro lang naman tayo. Ayan, isuot nyo yan. Akin na. Oo, blindfold. Wala kasi tayong panyo. Ayan, basta wag yung titignan, ha? Ayan, okay, music. So yun ha, yung hindi sasayaw, siya yung matatanggal. Tama ba ako? Ay, hindi. Yung sasayaw at hindi sasayaw, mag-remain, okay? Ayan. Ang mag-judge, mga audience. Siguro, harap na lang sila para dito. Harap the audience. Harap the audience. Yes, ma'am. Di bali nakatakip naman ang mata nyo kahit anong gagawin nyo, okay? So walang magbubukas, ha? Okay. Let's start. Music, maestra. Sayaw. Oh, pa. Sayaw. Gio. Oh, pa. Oh. Di bali hindi kayo kilala. Oh, pa. Okay, energy. Oh, pa. Kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Jambuhan, kaya mo ba to? Hindi kami ba to? Para magpatalo, jambuhan. Change music. Round 2. Okay, round 2. Sayaw. O si number 4, King na Kim, ah. Oh, pop. Oh. Stop the music. Mag-eliminate muna tayo, okay? Yung mga hindi sumasayaw. Mag-remain yung number 4. Game na game ka eh. Show mo ito. Sinulit mo yung preparation ni Counselor Ellis, ah? Okay. Ikaw, parang napilitan mo lang, di ba? Oh. Sige, out ka na. O, di bali, isasahal ka na bukas, right? Okay, sige. 4 na lang. 4 na lang. Okay. Sayaw kasi kayo, ah. Next round, music maestra. Ay, bongga. Okay, mag-eliminate na rin tayo, okay? Congratulations, entry number 3. Okay. May mask ka na, okay? Libre yan. Next in line, round 4. Music, maestra. Sayaw. Tuloy-tuloy pa yan. Go! Oh. Stop the music! Ayan. Mag-eliminate na tayo. Okay, wag yung tatanggalin, yung mask nyo. Okay, last round! Music, maestro! Sayaw! Energy! Ito na, i-reveal na natin kung sino nanalo. You may now remove your mask. Congratulations! Okay! You're the next groom. My katoy, sir. Okay, sige. Isang chair, please. Ayan, okay. So may we request our newlywed couple?
newlywed couple. Ay, dyan na lang sila. Picture, ay doon kayo lang sa harapan. For the group picture, agsala kayo damdama. Picture muna. Group picture, I mean, mga bata, Chantal, ayan, Agoray Paiwen. Bongga, game na game ka, sir. Sige. Ag-interview tayo pa niya. Sige, titoy ka. Sige. Okay, so yung future bride natin, you are Miss? Roseanne Morales. Hindi tayo magkakilala, right? Okay. Next, my sister. O, di ba? Next in line, Bongga. From Bahong, La Trinidad. How about you, sir? Bonggang-bongga ka. Pinagandaan mo ito, sir? Sige, what? May we know your name? Mil from Ifugao. Wow. Don't tell me, Sis Joyce, may kamang ka, ay, Mrs. Roseanne, may kamang ka, AJ Fugao. Yung taga Mountain Province dyan, okay? Joke lang. Okay, so group picture. Ay, kanak no group picture. Ayan. Okay. Ayan, tabi na lang kayo doon. Okay, tapos, may pa-dance tayo. Okay?